Inaresto ng mga tauhan ng Bureau of Immigration at Naga City Police ang isang Egyptian national dahil umano sa overstaying. Kinilala itong si Akram, 37 taong gulang at isang negosyante. Ayon sa PNP, mismong ang Fugitive Search Unit ng Bureau of Immigration ang nakipag-ugnayan sa kanila matapos mapag-alamang matagal na itong namamalagi sa lungsod. Sa ngayon, inilipat na ito ng mga tauhan ng Bureau of Immigration kaninang umaga sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City para maproseso ang kaso at posibilidad ng deportation pabalik sa Egypt. As stated po sa coordination, siya po ay undesirable, undocumented, and overstaying foreign national hindi sa Iran ng Naga. Na kung saan, lagi naman talaga siyang nandito kasi nagtitinda siya ng mga pagkain dyan sa sentro. Na after na ma-validate na nandun na siya sa area, may mga kasama naman siyang mga operatives supported by City Mobile Force Company and yung mga intel personnel ng station.